Never just before, there's four rivers too. Cause when you're in love, it might a different view. Ayan, kauwi lang galing mamili ng maluto. Wala na po kasi may taong naghintay doon. Ay, aso pala. Bili tayo ng long onion. And ito, naghihintay kasi ng percent. Wala eh. Mga ganyan na lang ngayon. Wala ng 50%. And then, bili tayo ng itlog. Yung brown egg tayo. And then yung request ng prinsesa na kimchi. Favorite niyang kimchi. Ayan. At ito lang ang may percent, kaya binili ko yung aking darling 40%. Dahil kasasahod lang. Ayan. Ilibre naman natin yung ating asawa paminsan-minsan kasi ako lagi. Ito naman yung akin isdang mackerel. Nag-percent off na rin siya. Ayan. Pinagbabalot para mayroong pang ano si Taro ng ay hindi ko mahuli. Nakahipati ko rin ayan. 40% off. Wala na talaga siyang ano. Ayan. Pwede paksiwin, pwede ihaw. Ihaw na lang siguro. Madali pa. And ito naman kay Toy Toy. Meron din niyang budget si Toy Toy. Yung breast. Chicken breast. Ayan. Pakuluan na naman natin kasi hindi po siya kumain. Napagod yata kahapon sa dagat. Yan sa kanya. 20% off. And ito, walang off na karne. Ito yung menu natin today para sa ating daddy. And ito yung pinamili natin today. Ang 5,000 yen, yan na lang. Sukli. Yan. May mga percent pa yan na. Diyos mio. Tapos, bumili na lang ako ng instant pizza. Ito yung dinner ko. Gawa ulit ako. Ayoy. Yan. Tapos, yung ating fruits. Wala talagang percent. Pikit mata natin siyang bilhin kasi sobrang mahal ng fruits ngayon. Nani mo na yun, waribiki. Dyan. And ito yung aking isahog sa sea chicken or tuna. Yan, tignan nyo lang. And ito yung binili ko, yung pineapple na made in Philippines. Meron naman siyang mura-mura yung Thai, galing Thai. Pero Pilipina tayo, Pinoy tayo, kaya tangkilikin ang sariling atin. Tulong na rin natin sa Pinas yan. Nak, koride? Ito naman yung sa aking anak, Prune. Kasi kulang siya ng iron. Yan. And ito naman yung sa akin, pampalakas ng tuhod. Ayan, see? Isa naman yung mga ano-ano dyan, yung mga gatas-gatas dyan. Ito na lang. Taro! Ito na lang, sure pa ako, made in Japan. See? Ay, meron pa. Ala, muntik makalimutan. Ito yung sa aking daddy, partner ng kanyang ito. Isang malaki lang. Ilang percent ba ito? Ilang percent? Ilang ml ba rin? Hindi ko alam kasi hindi na ako minum ito. Siguro 100 ml ito. Ay, 500 ml. Pwede ko makita. Iiwan ba tayo na yun? So, ito lang po yung ating na pang grocery. Yan. Hindi naman yan isang kainan, mayroon pa yan bukas. Itong kay Taro, mga 3-4 na kain niya ito eh. Hiwa-hiwain ko lang. Itong ulam ngayon, itong ulam namin. Pero
Ang anak ko hindi na daw kakain. Ako naman ay pizza na walang egg. Tubig lang ang ihalo natin. Madalian lang. Yan. Pwede siya sa... Pwede mo siyang gawin na lang sa... Kung wala tayong oven, pwede na lang sa fry pan. Okay, 20 minutes. Pero, wag na dyan lagi. Yes, ito yung ating menu for today. Tofu lang at mag-agidofu naman tayo and this long nigi. Okay? Yan lang po mga lalabs. Thank you for watching. Ito ang buhay ng may Japanese wife. Ayan. Tipid-tipid din. Tipid pa ba ito? Thank you for watching. Matane. Tiyadang. Ito yung madaliang paulam natin sa ating busing. Tatlong lang siya. Tatlong sahog. The beef slice, thin sliced beef, and long onion, and agidofu. Yan. Yung tofu na pinrito ba yan? Or pero hindi pa naman siya totally pinrito. Ewan, ano ba yan? And ito naman sa amin ni Taro. Naka-boiled yan. Walang asin. Pwede ko naman kasi siyang isahog sa salad. Breast chicken. Inaagawan ko si Taro eh. Ganong kalinis ang pagkain ng mga aso dito. Walang sahog yan. Ako na lang ang magsahog sa akin. Lagyan ko lang mayonnaise. Isahog ko sa aking salad yan. And malapit na kasi naghihintay na po siya. Yung sa tatay, nasa na yung takip. Sandali lang po yan. Pakuluin lang. Takpan lang natin siya. Mga 3 minutes. Luto na yan. Kasi baka naman yan eh. Madali lang maluto. Yan. Lutuan na naman ang inyong insi. Yan lang po ang ating mako-content araw-araw sa buong buhay. Buhay ng asawa ng Hapon dito sa Japan. Kailangan magluto. Hindi laging luto. Although meron naman siyang luto na. Yung talagang tamad na tamad ka. Pagod na pagod. Yun lang. Kasi kahit asawa ko po na Saturday, Sunday, nilulutuan niya po ako ng ulam, di ba? Mas masarap pa nga yung maluto niya eh. O, see? Kaya bawi-bawi tayo. Yan ang sinasabing give and take. Okay? Mabait ako ngayon. Naglaba din ako. Parang gano'n ah. Oo. Lagi na lang Saturday, Sunday kasi ang laba. Nung hindi pa ako bumalik sa trabaho, Saturday, Sunday kami naglalaba. Ngayon, ayan, nagdadaldal, hindi ko makita yung takip. Pero nasaan na ba ang takip? Balikan na lang natin. Ayan yung aking customer, oh. Naghihintay na ikaw. Ah, hungry na ikaw, hoy. Wag dyan. Ayaw niya magpakuha, oh. Wag dyan. Wag dyan. Alis dyan kay basurahan yan dyan. Ay, siyang punta. Ay, siyang punta. Ay, siyang punta. Nangiro siya, te. Ayaw magpakuha, te, oh. Nanda. Bye-bye. Tachang, toko. Toko si Taru. Naghihintay po yun. Ha? Ishi, maglaro tayo? Come. Play tayo, play. Ulo man, bakit sad ikaw? Pagod lang ikaw. Dali, play kita. Nag-walking man kita today. Asus, dali na. Init-init eh. Dali na. Ako, 24 hours na yata aircon natin to eh. Dalawa pa, taas baba. Agoy, pagod siya. Taro. Wala sa mood si Taro. Tiyadang. Oh, ayan na po. Nakita ko na po yung takip. Yan. Ganyan lang po yan. Diba? Luto na agad yan. Kunting sabaw lang. And luto na rin yung amin ni Taro. Yan ang ulam namin. Naghihintay na siya. Okay. Yan lang po.
Pagsipag kunwari ang asawa. Para sabihin mabait pagtulog. Okay, yan lang po. Thank you for watching always. Matane.